Chapter 39. Buong gabi na naman akong mulat. Ang makita si Papa rito sa aking tinitirhan ay sapat na. Ngunit ang malamang nakausap niya si Gab at alam ang tungkol sa amin ay iba pang bagay. Alam niya ang tungkol sa sitwasyong kinalulugmukan ko ngayon. When he mentioned me posing as a threat, it wasn't exactly news to me. I have my rights, even the slightest ones. There is a group of numbers waiting for my command and a property or two. Fallen or not, I have a fair share in the company. Kahit tanggalin man nila yun sa dugo at pamilya, mayroon pa rin sa papel. Sa aking paglakad ay dala ko ang Canaveri. Ngunit nakasunod naman sa akin ang Thomas. I don't know kung bakit Thomas ang binigay ni Mama sa akin. Alejandre naman ang apelyado ni Mama nung dalaga pa. Well, I guess siguro naisip niya na para maisalba siya sa kahihiyan pero heto, dala-dala ko ang Thomas. For years, I was trying to avoid the limelight. I didn't like these names chasing me. I always felt caged and tortured. Kaya ako naparito sa kabilang panig ng mundo para makaalis sa kanila. To be free. Even with these fancy last names prancing around, I did not settle my scores, get even. I would never dream of wreaking havoc because I just wanted out. Kahit 5 duling ay wala akong ginalaw sa kanilang mga pera. At ngayon, heto na naman ako. Nasa unang palapag at tila ba walang nakamit na kalayaan. Narito na naman silang lahat, ngunit napagtanto kong isang bagay lang naman yan. Kung ako'y hinahabol ng kamalasan o kung sa una pa lamang ay ako na ang may dala. The latter would be much more appreciated since I situated myself right at the devil's open mouth. They said that devils were beautiful and yes, he was. Ang taksil at sinungaling. Papa said that Alina gave an invite to him personally. It was a bold and a crazy move. Galit na galit ang mama sa kanya at iimbitahin pa niya ito sa kanilang kasal. Naaalala ko rin ako pala ang kanyang napiling maid of honor. Sa pagkakapatong-patong ng lahat ay hindi ko na alam kung ano ang uunahin. The next few days came as a blur. Hindi na ako makapunto sa akademiko at hindi na rin ako makapasok ng trabaho. Hindi ko maalagaan kahit pa ang sarili ko. I felt so ashamed of myself, of the fool that I had become. Para bang nakikisabay ang panahon sa akin. Makulimlim ito ngayong hapon. Kaharap ko ang apoy at kaserola habang nagpapakulo ng tubig. Hindi ako makabili ng groceries kaya naman noodles na lang muna ang pagkain ko. Kaninang umaga hindi na ako kumain dahil late na. At kaninang tanghali naman pinilit lamang ako ni Janice na kumain. Medyo masama ang pakiramdam ko dahil sa mga nangyayari. Halos mabitiwan kong tinidor na hawak nang tumunog ang aking cellphone sa mesa. Napamura ako at mabilis na dinampot yon. Pinatay ko ng apoy. Hello? Sagot ko. Kahit pa hindi tinitingnan ang caller. Muli akong napamura. Maaaring si Gab ito. Madalas ang kanyang pagtawag sa akin at noong nagpalit ako ng SIM ay may contact pa rin siya. Ayoko nang gamitin ang cellphone kung maaari, kung hindi lang importante. Hi Chrissy! Kumusta ka na? My sister's voice sounded too cheerfully, like a bright sunny day. Napalunok ako. Bumilis ng ilang daang tikbok ang aking puso na tila ba isang kriminal na nahuli sa akto. Hindi ko inaasahan ang tawag ni Ate Alina. Nanghihina akong napaupo, sapo ng aking dalawang kamay ang telepono na tila ba dito nakasalalay ang aking buhay. Hello. Okay lang ako. Ikaw, maayos ka lang ba dyan? Yes, thank you. Everything is fine now. Gusto kong magpasalamat sa'yo dahil hindi mo ko iniwan noon. Ikaw lang ang nakinig sa akin, Chris. I'm so thankful. Her voice dipped low, full of admiration towards me. Hindi ako makapagsalita dahil natatakot akong baka mabasag at baka tumunog na nanakit na boses lamang ang marinig niya mula sa akin. Nanginginig ang aking mga kamay dahil sa kanilang mga kasalanang buhat. Without you, I would have gone crazy. Nobody believed me except you. Anya,
Nobody had ever given me such gift, little sister. Thank you for listening. Nagbabadya ng tumulo ang aking mga luha. Tumingala ako upang pigilan ang mga ito. I was so sorry, my dear ate. I didn't know. I swore on my life that I didn't know. And if I did, I would have left him for you. I would not put up a fight, and I would give him to you without hesitance. Ikaw lang din ang nakikinig sa akin. Ikaw ang pamilya ko. I swore that I didn't know. Tahimik sa aking sarili. Chris, are you there? Nababahala niyang tanong sa aking pananahimik. Pumikit akong mariin. Inipon ko ang lahat ng natitirang lakas upang wag mabasag ang boses at umoo. She's told me many things about her recent trips and update niya ako sa mga panahong hindi niya ako manatawagan. Sobrang masaya at maligalig ng kanyang boses. Siguro, umuwi na si Gab doon dahil wala pa siyang mapapala sa akin. Kahit pa ganoon ay nanatili akong tunog masaya para sa kanya. Burado ang kasalanan ni Gab sa kanya at masaya na ang kapatid ko ngayon. Desisyon kong huwag nang sirain pa ang kanyang kaligayahan. Ang tanging ginawa ko lamang ay makinig at itago ang pagrereklamo ng aking damdamin habang niloloko ko siya at ang aking sarili. Wala akong ibang nararamdaman kung hindi ang guilt. Sa pagkakataong nagsisinungaling na ako sa sarili kong desisyon, sinunog ang aking balat mula sa baga ng impyerno. Let's have dinner together here. Maaga pa naman at ipapakilala kita sa kanya. Gab's here with me now and we're expecting you. See you, okay? Huli niyang sinabi sa akin. Alok na hindi niya ako pinatanggi. Tama nga ang hinala ko. Umiwi na doon si Gab. Pagkatapos na pagkatawas ng tawag ay napasapo na lamang ako sa aking noo. Lahat ng inipon kong mga luha ay lumabas ng tahimik. Walang tunog akong lumuha. Hearing her say his name for the first time makes me want to vomit. It hurts so fucking much. Iniisip ko pa lamang kaninang doon tumuloy si Gab ay sobrang sakit na. Ngayong narinig ko mula sa kanyang bibig ay para akong mamamatay. Hindi ko matanggap na napaglaruan ako ng ganito. I'm so tired of everything. I'm just so tired of my life, of myself. I just want out of this. So demons and devils, angels and saints, please help me. Nakaputing t-shirt ako at maong at saka sandals nang magtungo sa address na ibinigay ni Ate Alina kanina. Nakapunta na ako rito minsan ngunit hindi ko lang sukat akalain na para sa kanilang dalawa ito. Kulay brown at cream ang bahay. May steel at glass sa halos palibot ng modernong two-story house. Ang nagpalambot sa itsura nito ay ang mga halaman at bulaklak sa mga gilid. Wala akong maramdaman at yun ang problema. Hangin lamang ang loob ng aking dibdib dahil ang puso kong wasak na wasak ay hindi na mabuo sa dami ng mga kapiraso. Pinindot ko ang doorbell ng nanlalamig. Ilang segundo bago bumukas ng malakas ang gate, ayaw nang dumaloy ng dugo ko sa aking katawan. Bumungad sa akin ang mga mata ni Kyla, madiin at kuryoso, ngunit hindi marunong magtanong. Good evening. Formal kong sabi nang pumasok na. Hindi ko alam na kaya pala wala siya sa bahay ni Gab ay dito na siya naglalagi. Tanging malamig na tango lamang ang binigay ni Kyla bago naglakad na patungo sa loob. Napakagat na lamang ako sa pang-ibabang labi. Ang loob ng bahay ay mas malaki kumpara kung titingnan sa labas. Moderno at minimal ang design at ang espasyo naman ay maluwang. This was Gab, written all over. I see and remember him in these walls. Alam na ba ni Ate Alina? Nilingon ko si Kyla na nauuna. Hinahabol ang kanyang tingin. Slowly, she stopped and clicked her tongue. Nang lingonin niya ako ay naguguluhan ang kanyang matigas na ekspresyon. If she does, then she wouldn't invite you for dinner. Nag-iwas ito ng tingin. Tumango ako at baging napatingala. Gusto kong malaman at gusto ko ng kasiguraduhan. Hanggat maaari ay ayokong malaman ni Ate Alina. Maaaring makaya niya, ngunit ako ay hindi.
Mamamatay ako sa oras na malaman niya. Nagpatuloy si Kyla sa paglalakad at yun din ang aking ginawa. Tumigas ang aking titig sa gilid ng kanyang mukha. Hindi nakalagpas sa akin, nakasabwat siya ni Gab. Nagkita kami sa bahay ng mga Thomas noon, pero katulad siya ng kanyang pinsan. Dito ka na pala nakatira at hindi na sa kuya mo. Gaano nakatagal? Matigas kong sabi. Less than a month. As if noticing my change of tone, nilingon niya ako. Gaano nakatagal ang panloloko niyo sa amin? Mata sa mata ay tinabla niya ako. Diniinan ko ang aking mga katanungan. Gaano katagal mo nang alam, Kyla? Long enough to understand, sagot niya. And why hadn't you told my sister yet? You choose to deceive her too? Paano ka nakakatulog sa gabi sa sikretong ito? Paano mong nasisikmurang wag magsalita? My voice lowered to a pained whisper. Ang kanyang kunot noo ay mas lalong dumiin. Sa iba't ibang haligi ng bahay siya tumingin. Tila ba naguguluhan din? Niyukom ko ang mga kamao. Pagkatapos ng ilang segundo ay tinablan niya ang aking tingin na mas kalkulado at kalmado. What is it that Gab has to bother another woman when he clearly to be a married man? At paanong nangyaring ako pa? Sa dinami-dami ng babae dyan. Pinigilan ko ang pagsigaw. It doesn't matter anymore, sagot niya. Now that things are changed and he wasn't careful enough, tell me, Kyla. I'm begging you. I didn't tell your sister because I was a heartless bitch, Chris. I chose not to interfere. I stayed quiet because Kuya Gab told me so. He said he needed help. Help? Bakit kailangan niya ng tulong? Because there's trouble and he was supposed to dodge it. Who's in trouble, Kyla? Everybody, she said in a heartbeat. Ever since that sister of yours showed up, everything was a mess. She's responsible for this. And that stupid piece of land, it's like a bidding process. My sister? She plotted against you, that's why you choose to retaliate? Aren't they going to be married? Ate Alina and... Alina? She's not what I'm talking about. Enough, Kyla. A deep voice in the dark driveway called out. Nilingon ko ang boses na yun. Hindi pa man nagtatagpo ang aming mga mata ay tuluyan na akong nanlamig. Nahirapan akong huminga. Eto nga pala ang kanyang tirahan at sarili ko lamang ang aking dala. Gab came out of the dark, weariness in his eyes, and I looked right into it. Pinagmasdan ko ang mga mata. Mata niyang nagdudusa kagaya ko. Hindi ba dapat ay nasa loob ka rin? Tend to your soon-to-be wife and be the best husband of the year? Puno ng hapdi ang aking boses. We wouldn't last a year. Mabilis niyang balik sa akin. Naglalakad patungo sa akin. Tumindi ang pag-iinit ng sulok ng aking mga mata at ang paninikip ng aking dibdib. Nawalan ako ng pake na nariyan pa si Kyla dahil sa wakas ay nagkaharap din kami, mata sa mata. Pilit kong hinahanap ang sagot sa kanyang mga mata. Gusto kong malaman ang dahilan kung bakit niya ginawa sa akin ito dahil sobrang sakit. You left Alina back there? She'll come here any second to get you. Matamang sabi ni Kyla at nilingon ako. Your sister is very clingy. Hindi ko napigilan ang pait at selos. Putang ina. Shut up, Kyla. Go inside and help her cook. I already told her and she's expecting you. Gab spoke to Kyla without tearing his eyes of me. Iniwas ko ang aking tingin. Distraction! You mean? I fucking hate it when you pair me with her. She's so bossy. Ani Kyla habang sinusunod ang utos ni Gab. Nagtama ang aming tingin, tila ba mayroong gustong sabihin sa akin ng pribado. Sa gilid ng aking mga mata ay sa akin pa rin ang tingin ni Gab. Lumingon lamang ito sa pintuan upang masigurong wala na si Kyla. Na kaming dalawa na lamang. Ang hanging umiikot sa sistema ko ay napalitan ng buhay na dugo. Tiningala ko si Gab nang hindi ko malaman kung ano ang akit dapat na maramdaman. Why did you really come here, Chris? He breathed.
tickling my ear in the process. Inimbita ako ng kapatid kong malapit nang ikasal sa bago niyang bahay. Nanginginig sa galit kong sagot. No, no, the truth. Punong-puno ng pasensya at pag-aantay ang mga mata ni Gab. Iniwas ko ang mga mata ngunit mas masuyo ang paghabol niya ng tingin. I'm so afraid that I'd break in front of him. That all we could ever have now was our memories. Takot akong umiyak sa kanyang harapan. Bakit ikaw ay pwede kang magtanong ng katotohanan? Bakit ako ay hindi? It's unfair, Gab. What you're doing to me is so unfair. Nabasag ang aking boses. Shh. You can ask me everything now. I'll answer everything. Kinagat ko ang labi. He looked at me with full assurance. It sounded too good to be true, but this was all I wanted. Like a child promised of her new treasures, I nodded. Humugot ako ng lakas ng loob. Bakit? Una kong tanong. Bakit sa lahat? Bakit ako? At bakit nagkaganito? Gab nodded, but it looked like it was for himself. He readied by regaining his authoritative and demanding presence. His eyes went cold and still. Your sister holds all the nuts and keeps their business rooted still. My family managed to hit a few limbs, but Alina was smart, Anya. She's always found a way out, always know how to dodge a bullet. Is there something wrong between... Hindi ko alam ang sasabihin, ngunit tumango kaagad si Gab. It's like a non-stop wildfire. At nasama ako? Is that it? You couldn't hold down my sister, so you had to marry her instead and take your sweet revenge and come after me. Am I just a pawn to you? To this, Gab? Bigo at nanggagalaiti kong sabi. I didn't fully understand what's the real score between Alina and Gab's family, and I wouldn't want to know. Ang pakialam ko ay ang sarili ko dahil nadamay pa ako sa gitna. And just like before, nobody will notice. Nobody will be held responsible because that's just my fucking life. You are everything, Chris. Not a pawn. Not even a piece. You are everything to me. In his eyes, stone cold, he looked at me, pained and still. Sinungaling. My tears dripped. Galit ko itong pinunas. I distinctly noticed Gab advancing towards me, ngunit umiling ako. Still, he continued. Gab easily towered over me. Bumukas ang ilaw sa garahe dahil lumubog na ang araw. Unti-unti akong pinaatras ni Gab sa madilim na pader. Ang isang kamay niya ay nasa ibabaw ng aking ulo. His hot minty breath softly hitting the top of my head. Did you have sex with her? Tanong ko. Punong-puno ng luha ang aking mukha at puso. Sa wakas ay nararamdaman ko ang hirap nitong pagtibok. I didn't. Isang sampal ang iginawad ko sa kanyang pisngi. Hindi natinag si Gab at binaba lamang ang mukha. Malamig na nakatingin sa mga kamay kong nanginginig. Sinungaling! I pronounced even harder, near his ears. Sinungaling! He didn't flinch a bit and my tears couldn't stop. Did you have fucking sex with her, Gab? I repeated painfully. I didn't. And he repeated it too, angrily spitting every word out. Sinungaling! Sinungaling ka! I heard you two at your office, how you moaned and how you pleasured her. Sinungaling! Liar! You do nothing but lie to my face, Gab. Hindi ko na napigilan ang pagsampal sa kanyang mukha ng ilang beses. Humapdi ang dulo ng aking mga daliri dahil sa pagbali ng mga kuko, ngunit hindi ko ito ininda. Ang tao sa aking harapan ang nagwasak at dumurog sa buo kong pagkatao, at yun ang mas masakit. Ilang mahihinang mura lamang ang pinakawalan ni Gab, ngunit hindi ito nanlaban. I probably carved marks in his face, but he just let me.
I continued till I couldn't breathe anymore and that's his signal to hold me down. Sa kanyang lakas ay wala akong nagawa ng hagilapin niya ang aking kamay at igapos gamit ang kanya. He pinned it above my head as I cried silently. Mixture of tears and sweat trapping my strands of hair on my face. I already gave you an answer. But if that's your stand, then I know you'll keep it. This is your stand, so I will respect it. All I could hear in Gab's voice was helplessness, even if he doesn't want to show it. I sobbed harder. Everything that you assumed is right. I was arranged to marry, if not your sister, then any of you who is legitimate. It was tradition, but I already knew there was a hidden motive beneath. It was until we flew back here at the Philippines that they told me about you. The way that Gab still kept his cold, monotonous voice stung. He's operating me like I'm a business proposal he needs approval, but I can feel. I feel so hollow just listening to his voice. Oh, Gab. My beautiful Gab. You are the untouched gem of the Thomases. It's only right to bring you out in the surface. Everything will deteriorate once you go back up while I liquidate every possession, every percent that I can. Why did this fail? Tanong ko. What stopped you? You. Dinikit ni Gab ang gilid ng mukha sa aking leeg. Tila napaso ito at bahagyan niyang inilayo ang sarili sa akin. Ang kanyang hawak sa nakagapos kong mga kamay ay lumuwag. It's better to fail the mission than to fail a pretty girl like you. My beautiful, stubborn Christina. You already failed me, Gab. Pumikit akong mariin sa pagkakapunit ng aking puso. I know, baby. I'm sorry. Unti-unti ay tuluyang pinakawalan ni Gab ang aking mga kamay. Ang isa niyang kamay ay bumaba sa aking leeg. He dropped his head on my shoulder and I felt continuous hot liquid on my neck. As Gab cried, not a single sound was made. Wala akong nagawa kung hindi ang sumabay sa kanyang mga luha. Sobrang bigat ng aking dibdib. Tila ba hinihila ang lahat ng problema ng mundo at ang puso ko ay hindi na mabuo sa dami ng basag. Sobrang sakit pa rin. Dahil niloko niya pa rin ako. Noong dinner na ay ako ang unang pumasok. Si Ate Alina ay nanumbalik na sa dati niyang sarili, yung maraming baong kwento at palaging interesado. Hindi tulad noong huli kaming magkita. Si Gab naman ay sa kalagitnaan ng hapunan sumabay. Hindi ko alam kung ano ang kanyang dahilan para sa mga sugat niya sa mukha. Pero isa siyang magaling na sinungaling. Nalusutan niya ang mga tanong ni Ate Alina at ito naman ay madaling naniwala. Sa kahit na sinong nakakapanood, walang laban ang puso ni Ate Alina sa mga tingin ni Gab. Wala akong alam sa kung paano ako nakakain sa hapag ng bahay na ito. Kung paano ako nakapagsalita ng maayos at kung paano ko itinago ang pagmamasid sa mga kaunting bagay na napapansin ko. Like how Ate Alina serves Gab dinner like he was a king or how Gab subtly declines her all of her offers. Kulang na lang ay maghugis puso ang mga mata ni Ate Alina sa tuwing titingnan si Gab. Hindi ko alam kung paano ko tinapos ang dinner at lumabas na sa kanilang bahay. Buo man ang aking katawan ay alam kong sa loob ay lasog-lasog na ako. Thank you for accepting my request, Chris. I've been telling Gab about you ever since. Sana magkasundo kayo ha. Sa labas ng kanilang gate ay malaki ang ngiti sa akin ni Ate Alina. Nilingon ko si Gab sa kanyang tabi. Nakababa ito ng tingin sa akin. Ang mga mata ay para bang may gusto pang ihabilin. Nagbaba ako ng tingin sa kaliwa. Sa kaliwa niyang kamay. Hindi yun mapakali. Tila ba nagpipigil, ngunit tila ba gusto ring humabol at yumakap. Nag-iwas ako ng tingin dito. Magkakasundo kami para sa'yo. Sagot kong puno ng katotohanan. I know you guys will. I'm so lucky to have both of you.
Ate Alina beamed and let go of Gab's other hand. She looked up at him and my heart did a skid. Eksakto ang paglingon ni Gab patungo rito mula sa akin nang magtama ang kanilang mga mata. Umigting ang aking panga sa kutsilyong tumarak sa aking dibdib. Gab did a subtle nod with a restrained smile towards her, as if she's urging him to go on. He put his arms on her waist and gave a little squeeze on her side. I hated it. His arms around her, his stares on her, his name on her. Guilt and hurt bombarded me right at this moment because I shouldn't feel this way and because only time and distance, if it ever can, will heal me. I hope it does. Naku, ano ba yan? I'm sorry you had to see that, Chris. Gab's just being touchy. You'll get used to it. Pumula ang mga pisngi ni Ate Alina. Ang mga mata ay kumikislap sa tuwa. It's okay. Ikaw ang dapat na masanay dahil ikakasal na kayo. Nakangiti kong sabi. Now that you mentioned it, pinagawa ko na ang gown mo dahil hindi tayo nagkikita. And I know all your measurements, so it's all set. I would be extremely sad when my maid of honor couldn't have an extravagant gown that matches her. Sobrang saya ng kanyang mga mata. Matindi ang kislap at mga ngiti at nakakahawa. Sa unang beses ay gumuhit ang ngiti sa aking mga labi. Tanging ang kaligayahan na lamang ng aking kapatid ang aking nakikita. Ang tanging mahalaga sa oras na ito. Siya lamang ang mahalaga at ang kanyang kaligayahan, hindi ang sakit na nararamdaman ko. Nang dumating na ang hinihintay na taxi ay bumitaw si Ate Alina kay Gab. Ni hindi ko tinabla ang lahat ng mga tingin na binibigay ni Gab sa akin dahil si Ate Alina lamang ang tanging nakikita ko. Thank you again, Chris. Bulong ni Ate Alina sa akin nang yumakap ng kahigpit. Gusto kong isukli ang saya sa kanyang mga yakap ngunit hindi ko na kayang pagsinungalingan pa ang sarili ko. Yumakap na lamang ako ng sobrang higpit dahil mangungulila ako sa mga yakap na ganito. My dear sister, I have always loved you and I would do anything to protect you. You know that. I'm sorry that you'll be sad on your wedding day and I'm terribly sorry for what I was about to do. This might be the last time I'll see you in a long, long time, so thank you for everything, for the love and the memories. I wouldn't have made it without you. I'm so sorry for loving the wrong man. I'm so sorry. Lahat yon sa isip ko. Humimalay ako kay Ate Alina at sumakay na ng taxi. Kumaway ako sa kanya, tears brimming my eyes. And the last remaining seconds that I was in this town, I offered it all to Gab. He's standing still in there. One hand keeps on forming into fist and then loosens again. Para bang gusto niyang magalit ngunit ibang istorya ang sinasabi ng kanyang mga mata. His deep dark eyes made me feel alone, more than ever. His thick eyebrows were set into a straight line like always and his jaw tightening. His broad shoulders heaved up and down together with his wide chest. His bloodshot eyes never leaving me. Baby, you weren't meant to take care of me, so take care of her, okay? Sa isip ko pa rin. Bago pa man dumaloy ang isang segundong pagmememorya ko kay Gab ay nawala na siya sa aking paningin. Tanging ang makina ng sasakyan ang aking naririnig at ang nanghihinang kabog ng aking dibdib. Naging blanko ang lahat sa akin at sa isang iglap ay nanumbalik muli kasabay ng aking malakas na mga hagulgol na kanina ko pa pinipigilan. Bumuhos ang aking mga luha at sinapu ko ang mukha gamit ang isang kamay. Ikakamatay ko ang pananatili ko rito. Ang kataksilan ng lalaking mahal ko at ang paggagamit sa akin ay siyang ikakamatay ko. Mabilis na hinagilap ng aking isang kamay ang cellphone sa jeans. Tuluyan ng sumuko ang kalahatan sa akin. Unang ring pa lamang ng telepono ay sumagot na ito kaagad. Papa! Iyak ako ng iyak. At dito na po muna natin tatapusin ang ating pagbabasa sa ngayon. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, pahit naman ng like button dyan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko,
Pa-hit ng subscribe button at bell all na rin para ma-notify ka sa mga bago nating updates. Ayan, isa-isa munang chapters ang ating i-upload sa ngayon dahil ito ang binibigay sa atin ng pagkakataon. Maraming salamat at hanggang sa muli.